picturean. Ika na ba? Puro nga po na, oy. Biglag si oy, daghan na kayo. Hi mga Bex! Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video is pupunta ko kami ng asa taday? Wagi? Wagi! So ayan te. So pupunta tayo sa Wagi ngayon guys. So as you can see, todo-retouch tayo. Lipstick. Gamay ka pa ko ng bonggang-bongga, pati din sila. So kasi lungsod yun dahil. So nakakaya naman ko. Oo. Wala. Mata to to. Wow! Sulit. Hala, ang ganda to. Hindi ka maki. So para siyang Bundari Peak o something. Oh, nice. So, oh my God, the best ever. So yun ang atin. Pero layo po kayo. Sumigaw lang kami kasi nga may nakita kaming magandang view, no? Yung pala yung pupuntahan namin. So picture kami mamaya. Pero ngayon, naglalakad lang muna kami te, papuntang Wagi. So hindi biro ang aming binaktas dahil kasi layo para dahil pero okay lang. Kasi pag gusto, may paraan eh. So kasi tumulo ng mga singot ko dahil, pati sa bugan ko dahil. Tumulo na din. So yun na nga dahil. Pero ito, nagdala ko ng bag pa kasi you can see, nagdala ko ng bag. Kasi ang mag-retouch kami pag dating namin doon para sure na talaga na malingi. Punta ko eh. Ginoo, nakakaya naman sa mga tao doon. So ayan dahil. So babay muna kasi nagbaktas pa kami dahil. So sukapoy kastanan no. So babay isa! A few moments later. So hi mga Bex! So dito na kami sa bahay dahil. So naki-CR muna ako dahil. So ngayon isa dito na kami. So granted dahil simento na. So dili na siya lapok. Kala ko may tao dito. So yan sa tagtuwag. So muna siya dahil. Guwapa ka ayok ko. So nanood rami rin. Wait tao dahil. Ambot ay rai sa bitoan. Yaman ko ni tita. Ikaw ka dahil. So, anak guwapa kay kubayot. So, oh my God, I'm so very beautiful on this time. On this day. Retouch ba? So, ngayon, mag-retouch muna kami bago kami pumunta dun sa baba talaga kasi mga tao na. So, bye-bye na! So, magwara-wara sa akong video, ha? Bakit na ito si ate? Okay na, te? Okay na mag-video-video ko? Okay rin lagi, uy. Ang bawal. Oo, talaga, no? Medyo pwedeng ride isaw. Ride isaw dyan. Kailangan sa fresh ball. Hindi na lang, galing naman, te. Ha? Mga tinami sa buntod, te. Abot sa ayra man nakatula to, eh. Asuruyanan daw nila diri dapit sa igbaw. Wala, sorry. Magbuhat ka, day. Digosla ko, day. Ako na lang magwarawara dito. Layo pati. Tapos may kami kahapon lagi, oh. Tumala. Ulit, kung mayuka mo, eh. Ngayo lang ka. Ngayo. Uya tagay taron. Hi. Hi sa imong kauban. Hi, day. Baka tulad ang pan, Lloyd. Hi, dong. Lloyd. Dadala kagsong ko, dong. Kawara pa. Dadak ko nung niya. Nabagaon pa magkagnaw. Sunugon pa ka. So, tara na? Pero big ba? Di ba pwede soter? Na makaitindahan na to daan. Ano na lang?
Asa ka ni Magi? May tindahan na to? Si Ipit pa. Ikaw pang mag-isipit. Mobanta siya? Sige, wato na to. Mas marami, mas gusto. Ah, ito na? Ito na. Kung ano yung tindahan dito na last? Ah, ito na lang. Ari sa amin, te. Ah, joke na to. Ito ka, hoy, ako una ako katuon. Sige, kaya naman oh. Masaaga ni ko na, bugyuron tayo ka na. A few moments later. So hi everyone, welcome back again to our YouTube channel again. So update for today's video. So mga tanami of bukid everyone. So diyan namin sa medyo parang barangay ganun tayo. So nakatanob namin og semento for how many hours na binakta. Sa hikin na ay rada. Sige lang. Uhatag ko, siguro kasi mo. Ate, ikaw na gisra mo ipalit dito. Hi. Say hi, Day. Hi. Oy, hindi na Kag na akong buhok. Maawa siya sa camera. Ang usa na lang, hi, Day. Wala man sila masunog. Yung pag-gano'n mo ng camera. Ikaw tanang, bagaan mo dyan kag naong. Oy, baga ka na. Nga naman Dapat po- pag-ilong. Ay, ang ulit na tayo. Ayok ko na. Charot lang. So yun na nga, dahil may nantay lang kami ng isang kasama din, no? Damo, puto tayo na. 1 hour later. Wow! Ang dami mga day. Sumin na. Una yun, una. So hi mga bags! Welcome back again to our YouTube channel. So karon dito na tayo dahil sa bukid kung saan narating na daboy! Amazing ang view. Oh my god, it's so... Oh my god, hanggang kumataday. Tara nang go.
dami diri sa babaw, no? So, it's very amazing yung view, day. So, ayan yung mga TikToker na mga kasama ko, day. So, ayan sila. So, sila yung nag-tour guide sa amin dito. So, apil po silang sumuk-sumuk niya ng kakugnan, day, no? O, ko na lang sa baba. So, nice Chikishog view. Oh my God. Masyag Bundari Peak, something. Pero, mas nice yung view. Actually, naisip po na Bundari. Kaso lang, layo ito siya. So, karon first time na ako nakangari sa Leyte, Leyte. So, shout out sa mga taga Leyte, Leyte. Hello! so, ayan. Everyone, ang tarang view diri no sa babaw. So, ano tawag din yun? Wagi. Wagi Peak. Wagi Peak, gano'n. Bundari Wagi Peak. So, mga taday, magbabay na ta. Bye-bye. So, bye-bye everyone. Visit daw. Bye! May shout out. Shout out day ko sa katong taga Bilyabang. Adto sa may mangrove nga ambot. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. So, ato. Nga gipicturean ko to siya tapos may flash. Nahilan dyan, nahilan dyan noon. Nahilan di ay, nahilan. Nahilan di ay noon. Yung mga ex. Shout out ko sa kong kabe. Silingan daw nila yung kabit. I-shout out. Siyempre shout out na akong tagkalibugos. Tagkalibugos. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit. Oy, diapa ko. Ay, mo shout out po dahil ko sa kabarangay. Ay, Beta! Kisa dahil, kisa? Uy, siyempre, ako ba? Uy, shout out na siya yung papa ug mama, gimingaw na siya. Oh, wait na. Wala na ugman.